guys, welcome to my vlog. Ngayon guys, pupunta kami sa Parisan. Niyaya kami ng ako guys, samahan nyo kami guys. Tara guys. Kita guys, paalis na tayo guys. Tayo sa Parisan, nakita yung mga kasama ko na. Tara sila. Yan na guys, may kasama ko guys, naglalakad lang. Ha? Oo. Hoy! Na-scam ka? What? What the fuck? Tama. Okay. Terus kami lang guys. Ang tao guys, Parisan. Bulalo. Nandiyan kayo? What the fuck? Layo pala yan. Yap. Yes. Magkano yan? 20? Ito. Dapat isang truck na para mabuang sila. Ah, doon talaga sa doon magkasarap dun eh. Dulo-dulo. Kaso tagwan 20. Puro grabe naman, ang sarap. Yan. Malaking yung Sa truck na dapat dinala mo para ayan guys, kata guys. May rice no? With seasoning. Pwede sumama si ano bandag. Wala ganyan naman oh. Kasi ano wala. Tusig siya. Doon siya eh. Hindi siya iniindara motor na eh. What? What the fuck? Sulit talaga sa isang rice. Yep. Ano Ben? Ha? Live pala yan, no? Video. What? Hindi yan, video lang yan. What the fuck?
Grabe. Sulit ah. Pangilan na ba? Pangapat na? 5. Dalawa nung una. Sulit. Ha? Sulit mo. Yes. Bawisan ako guys! Okay. Tatlo lang ako. Nice. Kahinan naman ng chat mo pa rin. Pampalibo. What the fuck? Wala rin hilig ba? Take out. Sige, take out pa nga si Mrs. ko nito. Yan. Ah. Uy, kanin nyo, kinukuha niyan. Saan mo ba? Ay mo. Dami pa kayo. Pangalan mo ba? Ano kayo malabkad? Hanggang 5 lang ako. Pero kung serving ng ano, ng pang-inasal na kanin na makakawalo ako. Okay. Ano, ikaw ba na matagal ah? Sabi na matagal. Ilang kanin na ubos mo? 5 lang. Okay na tayo guys. Okay na guys. Pauwi. Tapos tayo ang mami. Natapakan din o. Malaki-laki na yan guys. Pagbuhangin. Malapan na yan guys. Kasama mo guys. Una. Yung mga tao. Una na ako.